Silio Tanay, nihatag sa atong constituency too. No, so congratulations, and I believe na ang mayor o mga sa kanyang sa isang dunia nagasuporta kaniya sige na yun ang pangunaw na kung sa ilang mahatag sa mga taghayan. So ngayon po again, magsinulog na ugma, no? And tonight na mandi ay katong kailangan para sa itong karong gabi gani na activity concerning sa sinulog karong gabi na. So magiyahag na nga basog makalantaw, magkatuyo, magkatupon. And tomorrow yun kay natong sinulog. So mamispira sa kanyang kuuma. Pagkakayong salamat o may fiesta again. Action! Action balita! Action! Action balita!